Dagupan City itinalagang Regional Training Center ng PSC para sa mga batang atleta sa swimming at gymnastics. Para sa detalye ng balitang yan, na makakasama natin Idol Denise Brillante. 4.7 IFM Report. Gagawing Regional Training Center para sa swimming at gymnastics ang Dagupan City matapos lumagda sa Memorandum of Agreement ang pamahalang lungsod ng Dagupan kasama ang Philippine Sports Commission para sa pagpapatupad ng National Sports Development Program sa lungsod. Ito ay matapos pinagtibay ang draft resolution na nagbigay otoridad kay Mayor Belente Fernandez na pumasok sa kasunduan kasama ang PSC na kinatawan ni Chairman Patrick C. Gregorio noong Mayo 15. Ayon kay Gregorio, ang lungsod ang kauna-unahang nabigyan ng buong set ng gymnastics equipment mula Maynila matapos itatag ang pagtatalaga ng mga regional training centers sa bansa. Aniya, kinonsidera ng PSC ang lokasyon at kahandaan ng lungsod para maging sentro ng pagsasanay ng mga atleta sa rehiyon. It's only now that we are really very aggressive, progressive in reaching out to LGU's partners outside of Metro Manila. Kami ang pupunta sa mga probinsya. So if Dagupan is a regional training center for Pangasinan for gymnastics and swimming, meron po sa Candon Regional Training Center for archery. Moving forward, we will now provide coaches, yung mga foreign coaches, papapuntahin namin dito, and we will make sure that maturuan yung mga local regional coaches natin. Suportado naman ito ng lokal na pamahalaan para mahikayat ang mga kabataan na lumahok sa gymnastics at swimming, gayon din upang mas mapalawak pa ang sports development at mga pasilidad sa lungsod. Bira po itong nangyari, kaya I really appreciate so much yung ginawa ng Philippine Sports Commission for the first time. At ito po ay talagang makakatulong sa ating mga bata sa Dagupan kasi alam niyo naman, priority po parati ang bata. But this time, aside from, sabihin na natin, may skills sila, but providing the equipments for them, that's another story. Samantala, masaya naman ang batang gymnast na si Jim sa mga bagong kagamitang magagamit sa kanyang training. Sabi mo ba, masaya ka? Opo. Habang sinabi ng kanyang coach na si June na halos 2 taon nang nagtuturo ng gymnastics na malaking tulong umano ang dagdag na kagamitan para mas mapaigting ang pag-ensayo ng mga batang atleta. Sobra pong malaking opportunity po sa mga bata po natin dito na lalo pong mag-improve. Bukod sa swimming at gymnastics, target din umano ng lungsod na pagtuunan pa ang iba pang sports gaya ng skateboarding at surfing na unti-unti nang sumisigla sa Dagupan City. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.